Zoom in and zoom out because you will be with me again this morning. Narito na ulit ang JFS Petals and Services na magdadala sa inyo ng good vibes and surprises all over the Bicol region. You will be with me again. This is your host, Michelle, aka Ate Meets, your JFS with Surprise Ambassadors. Love is in the air, mga ka-JFS. Tama yun because today a daughter will extend her love for her father. Happy Saturday, mga ka-JFS, and happy weekend, everyone. Magpahinga muna tayo at mag-relax at samahan niyo muna ako na maghatid ng sorpresa at saya sa isang napakaswerteng tatay all the way from Bukal, San Fernando, Camarines Sur. At nais siyang bigyan ng mga regalo ng kanyang napakabait na anak na mula pa sa ibang lugar. Ano kaya ang mga inandang regalo ni sender natin at ano kaya ang mga inihandang regalo ng JFS team? Tara, alamin natin. Let's go! So mga ka-JFS, as you can see, our theme for this morning is blue. Yan. At unahin na natin na ibibigay kay tatay itong happy birthday na bubble balloons para kay daddy. Meron rin tayong ibibigay na Raffables cake na napakatamis naman. Siyempre, hindi natin ipapahuli ang wine na Carlo Rossi. Tama ba? Siyempre, ang kakanin ni Ate Ning na napakasarap. Mag-order na po kayo kay Ate Ning. Siyempre, itong Greenwich, 2 box. 2 chicks to go chicken. Card na babasahin natin mamaya. At bibigyan natin si Mami ng belated na gift dahil sa Mother's Day. And those are our packages for this morning. Bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat kay Ma'am Blanca Del Rosario for my outfit for today. Kung gusto niyo ng mga quality dress, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Visit niyo na kanyang FB account and also nagla-live din siya. At nais ko ring batiin ang tatay ko. Happy birthday, Papa. Magpakabait ka na. At syempre, if you want to know more about our packages, o syempre ang JFS team ay nandito palagi because when we do surprises, we promise you to do it from the heart. Kaya wag niyo kakaligtaan na i-like ang aming social media account. Do not forget to subscribe and like our social media account, Facebook, Instagram, YouTube channel at JFS Petals and Services. Kasi baka malay nyo, sa susunod naming car show surprise, kayo na ang kakatakin namin. We don't just create, but we also captivate. Yan ang tatak, #JFS. Kaya ano pang inaantay natin? Kahit mainit, pumunta na tayo sa Bukal, San Fernando, Camarines Sur. JFS na yan. We're currently traveling na all the way to Bukal, San Fernando, Camarines Sur, ang hometown namin. Municipality namin, syempre San Fernando. And syempre hinahanap na namin ang bahay ni Tatay Rodrigo na bibigyan ng regalo ng kanyang napaka generous na anak na si Ma'am Irene. At syempre sana hindi siya mabigla sa ating prank at syempre sana ay matuwa siya sa aming surprise para sa kanya. At nais ko muna palang magpasalamat, shout out sa gumawa ng aking board. Yan, host Michelle. Yan. So yung mga wala pa dyan host, wedding and other events, book nyo na. May board na ako. Yan. Thank you so much. Thank you so much sa aming boss na nagpagawa ng board na ito. Salamat. Okay, first nandito na tayo sa bahay ni tatay. Papasok na tayo. Ito pala kasi ang bahay. So, mali yung kinatukan natin kanina. Pala hindi yun. Maray na ugto po.
po ang harang ni Sir Rodrigo Lumago po. Wala, may utang ka pa. Hi sir, galing po ako sir ng J. Marco Online Services and Marketing. Galing po kami sir ng Sorsogon at meron pa yung item na pinadeliver po dito sa bahay. Bukang San Fernando po ito, diba po? Opo, tama po. Double check ko lang po. Yes po. From J. Marco Online Services and Marketing po kami. Sir Rodrigo Lumago po. Meron po kayong item sir na i-deliver po sa inyo. Hindi ko lang po sir alam kasi po. Nag-order ka? May in-order ka po sir. Hindi po natin kasi sir makita yung mga item kasi po sa package na po yun sir. May iba ka sa'yo, hilingon mo. Ako. Kasi, iyo Opo, nandun sir. Medyo mabigat po kasi sir. Pero meron po yung sir service charge at delivery po sir na 5,000 pesos. Wala, dali na! Hilingon nga rin! May kwarta ka pa. Dali na dapa. Opo, 5,000 pesos po yung sir. Kasali na po yung service charge. Po? Wala ka pang 5,000. Magkano po sir ang nandiyan sa inyo sir? Oh, alam mo ka mapahot yan. Halika sir, tingnan po natin sir doon. Bali sir, hindi ko po i-release yung product sir kapag hindi po tayo sir nakapag-pay ng service charge po at saka po delivery fee namin. Sir. Dito po sir, dito po. Pero hindi po namin ito sir i-release. Nawala po yung 5,000. Bali, ilan lang po sir yung perang nandyan po sa inyo? Sabi ko sa iba na to. Ng 5,000. Wala pong 5,000. Paano po kaya yun? Yung pera ko lang dyan sa nakubra ko, 2,000 na. 2,000 lang po na kubra mo. Nag-order ka po sa amin, sir. Kaya mo ko na-order. Hindi ka po nag-order. Paano po, sir, nakarating dito na merong i-deliver po dito sa Ewan ko inyo? lang po, basta hindi naman ko nag-order dyan. Hindi ka po nag-order, sir. Hindi. Tingnan nga po natin, sir. Tingnan na lang po natin. Pero, sir, hindi ko po ibibigay ito, sir. Ano po, na hindi po fully paid. Talagang hindi naman ko order. Opo, sir. Kaya lang po, sir, yung pangalan mo, sir, ay nakarecord na sa amin. Sino kaya yun? Hindi ko din po alam, sir. Paano po kaya ito? Sino kaya nagpa-kuan yan? Galing. Ang alin po? Yun, pa-order. Nakapangalan po sa'yo, Rodrigo Lumabaw po. Sino kaya yun? Wala po bang nag-order sa'yo ditong kamag-anak mo? Wala. Mayroon. Mayroon po anak. Batangas, Candelaria. Ganun po ba? Paano po kaya yun? Sayang naman po, ibabalik pa namin to sa Sorsogon. Malayo po, nagbarko pa po kami papunta dito. Tingnan na lang po natin, sir. Ano po? Talaga. Hindi ko naman katalaga. Birthday! Happy birthday! Happy birthday! Dito po, sir. Lapit po dito sa akin, sir. Ayan, kumusta po, sir? Harap ka, sir, sa aming camera. Napapanood ito sa inyo. Saan tuwang-tuwa si baby boy, oh? Tatalon-talon si baby boy. Palakpakan mo si Lolo. Palakpakan mo si Lolo. Yan. Sir, kumusta po? Mabuti ito. Magayon, maganda, mabuti. Sir, meron po ba kayong idea kung kanino galing ito, sir? Wala! Sino kasi ang nag-order niyan? Bakit kasi may nag-order ng ganon? Oh, tingnan mo yung itsura ni Sir, takang-takang. Huwag kayo, sir, mag-alala dahil yan po ay galing kay Ma'am Irene L. Sidenio. Ma'am, thank you so much po. Yan, galing po yan sa iyong anak, Ay, sir. alam ko sa Candelaria. Ay, sa Candelaria. Oo, tama, Candelaria. So, ayan, sir. Tingin ka po, sir, sa likod dahil birthday mo po ngayon. Nananghalian na po ba kayo, sir? Tamang-tama, sir. Dahil nananghalian na kayo, pwede kayong mananghalian ulit dahil ibibigay namin itong dalawang chooks to go na itong na chicken. Siyempre, palapakan niyo naman ang tatay niyo. Siyempre, tatay, meron ka rin po ditong mamaya merienda dahil tapos na ang lunch. Meron ka ditong kakanin, meron pang pizza, meron pang cake mamaya, meron po ditong bubble balloon na may nakasulat na happy birthday, tatay. At daddy, mamayang gabi, tamang-tama magtatagay-tagay kayo ni mami dahil meron kang wine. At syempre, meron pong regalo dito ang ibinibigay ang iyong anak.
Pwede niyo pong buksan para makita po natin kung ano ang laman. Nalito siya kung alin ang uunahin. Ayan. Ay, yan. Sige po, buksan niyo po. Buksan natin ang laman. Sige po, ito po magbukas. Ano kaya ang laman nito? Sketch tape ah. Oo, may scotch tape po. Tulungan po kita, Daddy. Ayun, ayun. Tingnan natin kung anong laman. Baka bahay. House and lot. Ito natin. Tararan, tan, tan. Wow! Ipakita. Ay, sorry. Sorry, ingat ako. At eto pa. Maraming salamat po, Ma'am Irene. Thank you so much po dahil tuwang-tuwa kayong tatay. Masaya ka po ba na? Ilang taon ka na po, tatay? 70. Oo, wag mo akong binibiro, tatay. Hindi ka po nagbibiro. Ay, hindi ka na. 69, magsi-70 po. May meron ka po bang mini-maintain na? Wala pa. Ay, hindi halata kay tatay ah. Muna pakalakas pa ni tatay ah. Kahit kalabaw pa. Tumbling ka nga po, tay. Joke lang po. Joke lang yung tatay. At, syempre, may nais ka po bang sabihin? Ayan, sasabihin ko maraming salamat sa anak ko. Hindi ko naman alam May ganito po ba? Syempre. Kaya nandito po ba yung iyong kabiyak? Ayun. Lumalayo na siya, kaya tinanong ko na kung nandito. Mami, pwede mo po ba kaming samahan dito? At mapapanood niyo po ito sa YouTube channel ng JFS Petals and Services at sa Facebook Live, Facebook page. I-like niyo na po at i-subscribe ha. Sabay, Ma'am, lapit ka po dito sa akin, Ma'am. Usog ka po dito sa akin. Ang puti naman ng anak na ito pero usog. Lapit ka po dito. Sir, tabi po kayo, Ma'am. Ang gusto mo, candy. Tita, bigyan mo ng candy. Ma'am! Ayan. Kumusta po kayo, Ma'am? Hindi naman po. Uy, ito si Boss. Ilang taon ka na po, Ma'am? 61. 61! Talaga, Ma'am? So ano po kayo? 9 years old. Oo, 9 years ang gap. Pero long age doesn't matter. Tinawag po kita, Ma'am, dahil po... Ayan! Hindi po ikaw may birthday! Pero ma'am, dahil po Mother's Day ng May 8, ikaw po ay may napakagandang bouquet galing kay Ma'am Irene. Ayan, naiyak na si Ma'am. Ano, pinaiyak mo si Lola. Kumusta po, Ma'am? Okay naman. Nice to- Maraming salamat, be. Naalala mo kami. Matagal na po bang wala si Ma'am Irene dito? Ay, wala. Matagal pa. May asawa na po ba siya? Dalawang anak. Dalaga. Meron po ba kayong nais ipahatid ng isa? Ikaw, gusto na nakikita ikan. May Tumang ka naman o, nagtitigil sa ito. Hindi ko akalain na ganito. Meron na nagkalobong. Maraming salamat. Kung pinipigil ni tatay ang kanyang luha. Pero tatay, huwag ka na pong imiyak dahil sa umaga pong ito, ikaw ang hari ng inyong pamilya. Kaya meron ka pong sash. Nalitag nga lang po. Ayusin po natin. Palakpakan naman natin si Daddy. Ayun naman syempre. Ayan, ilang taon na po ba kayong kasal, Mami at Daddy? Ma-41 po. Magpa-41 po. Matagal, hindi magpa-50 years na po kayo. 1980. 1980. At dahil po 41 years na po kayong kasal, Mami at Daddy, mapapanood ito ni Ma'am Irene. Ano po ba ang gusto nating mangyari? Pwede po ba kayong mag-simple kiss naman dyan? Nang makita naman ni Ma'am Irene ito. 1, 2, 3, go! Yay! Maraming salamat po. Pero hindi pa po ang tapos ang ating surprises. Dahil meron pong message dito si Ma'am Irene para sa inyo. Papa, happy birthday po. Wish ko na sa'yo ang iyong kalusugan at kasiyahan palagi. Miss na namin kayo ng inyong mga apo. Papa, sobra ako nagpapasalamat sa inyo ni Mama
dahil sa pagiging mabuting ama at ina nyo sa aming magkakapatid. Napalaki nyo kami ng maayos, magalang at may pananalig at takot sa Panginoon. At yan ay naia-apply ko din naman sa inyong mga apo. Naalala ko na tayong dalawa palagi magkasama. Kaya kita, kung ano ang mga pinagdaanan natin, magalit man sila sa inyo, hindi ka namin pababayaan dahil isa kang yaman sa aming magkakapatid. Bibiboy, anak. Hiling ko lang po sa inyo ni Mama na alagaan niyo po ang inyong sarili. Dahil di ko man kayo kasama araw-araw, oras-oras ko naman kayong iniisip at lalong minamahal. Sa mga kapatid ko dyan, nakasama nyo, ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa inyo dahil andyan kayo sa tabi ng magulang natin. Papa, ikaw ang the best sa puso ko at ng mga kapatid ko. Mahal na mahal ka namin. Salamat din sa unconditional love nyo para sa amin. Sana na-surprise kita sa birthday mo. Yan ang munting regalo namin ng asawa ko sa inyo. Nagpapasalamat ang inyong anak. Maraming salamat, Be. Kamusta naman po ang pagbuhay niyo dito? Mabuti naman. Ang presko-presko po kasi dito sa inyo. Tagal na kasi hindi na nakakauwi. Matagal na po hindi nakaka-uwi. Pero pumunta kami sa kanila ng February. Kami na po. Kami ang pumunta doon kasi birthday ng anak niyang panganay. Ngayong February lang po. Ngayong February lang po. Ano, 16 years old na siya. Doon na po sila nakatira, ma'am. May bahay sila. May sariling bahay. Okay po. Kayo po, ano po ba yung pangunahing pinagkakabuhayan niyo po dito? Dito lang sa pananim namin. Pananim. Saludo po sa lahat ng mga farmers. Ano po, kasama na dyan ang mga magulang ko na talagang mga masisipag ang mga farmers. Kung wala naman talaga pong farmers, wala tayong kakainin. Kaya po talagang saludo kami sa inyo. Alam niyo po ba na dati rin dito tumira ang aking mga magulang? Pero hindi pa po ako anak noon. Wala pa po kami. Wala pa ako sa mundo. Kaya hindi ko po alam yung nangyayari. Kaya magkabarangay tayo noon. Hindi ngayon. Kasi hindi Ma'am! Meron ka po bang naisabihin sa mga anak niyo po? Pwede ko bang tawagin niyo? Sino yung bunso? Nandito ba yung bunso? Ay wala, umalis pa lang. Pumasok Si Ma'am na lang. Kasi kanina, si Ma'am yung nagpaypay sa amin. Lapit ka po dito sa akin. Okay lang yun, Ma'am. Para makita naman ni Ma'am Irene. Dito ka na po sa amin. Ay, magkausap. Sige, Ma'am. Dahil hindi daw nakapag-makeup si Ma'am, ayaw ni Ma'am magpakita sa camera. Nakalimutan ni Ma'am ang kanyang lip tint. Kaya huwag na nating tawagin si Ma'am. Ayan, Ma'am and Sir. Maraming salamat po sa inyo. Sana po ay napasaya po namin kayo. At napasaya po kayo ni Ma'am Irene. For the last time po, meron po kayong naisabihin? Marami pong salamat po sa inyo. Kay Ma'am Irene po at sa mga anak niyo po. Sa ano na po ay aming panganay, Janet. Pangalawa yan si Irene. Pangalawa si Irene. Pangatlo, kapasawa nito. Ayun. Pangatlo. Pang-apat. Ulo ng pangatlo. Alam, nalito na si Daddy. Oo, nalito na si Daddy. Ayan. Kaalis lang si bunso namin. Aalis lang ang puso dahil nag-aral. Hindi. Nagtatrabaho sa SM. Okay. Ayan. So, Daddy at Mommy, hindi pa tapos ang mga pasabog natin. Ano po? Lahat ng ito po ay maiuwi ninyo maliban po sa aming sasakyan kasi wala tayong pag-apuro. At sa ating pong pagbabalik, kakantahan natin si Daddy ng happy birthday at ibublow niya ang kanyang napakatamis at napakasarap na birthday cake. Magbabalik ito sa ilang saglit lamang. Ayun! Papunta pa lang tayo sa exciting part. Sabi nga nila, kasi at this point, mga ka-JFS, this is the most exciting part na inaantay natin. Kakanta natin si tatay ng happy birthday at ibublow niya ang kanyang birthday cake. Kaya naman, mga kapatid sa kapananampalataya, kanta natin si tatay ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Lakasan niyo naman! Happy birthday to you! Louder! Tonto si baby boy! Hey, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, sir, may commission
your candle. Yes! Ayun! Ang lakas-lakas na ng pagkaka-blow niya ng kanyang candle. Ayun! Maraming salamat po ulit. Maraming salamat kay Ma'am Irene, si Denyo at sa mga kapatid niya at lalong-lalo na kay Tatay, Rodrigo at kay Mami. Thank you so much po sa inyong pagtutok at patuloy na pagsuporta. Thank you po, Mami, Daddy. Sa bilang na tatlo magbababay po tayo sa camera. 1, 2, 3, go. Bye-bye!